Kumusta mga bro? Ride is life mga bro. Anong motor mo ngayon? Oo, ikaw. Baka kasi kasali motor mo sa top 10 best-selling motorcycles this year. Gusto mo malaman anong mga motor ito? Tara, let's panoorin mo ang video na to mga bro. Pero bago natin pag-usapan yan mga bro, ay huwag kalimutan na i-like ang ating video, mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell button para updated kayo mga bro sa susunod na mga video. Game! Alam nyo ba na mayroong approximately 7 million registered motorcycles and tricycles in the Philippines as of 2020 pa yun mga bro ha? Imagine nyo na lang mga bro, up to this year. Ganun pala kadami tayong nagmamotor mga bro. Hindi pa kasali ang mga sasakyan dito kaya kung matraffic sa lugar nyo alam na this. Huwag na nating paligoy-ligoy pa mga bro. Tara, pag-usapan natin ang top 10 best-selling motorcycles in 2021 by MDPP sales chart for the first semester of 2021 according to the article ng topbikes.ph. Number 10, Kawasaki Barako. Meron na tong 21,360 units sold. Number 9, Kawasaki CT125. Meron na tong units sold na 29,914. Number 8, Suzuki Rider FI. Meron na tong units sold na 30,928. Number 7, Yamaha Mio Aerox S. Uy, motor ko to. Meron na itong 34,638 units sold. Number 6, Honda XRM 125. Meron na itong units sold na 40,478. So grabe yun, sobrang dami mga bro. Number 5, Honda TMX 125 Alpha. So meron na itong units sold na 40,612 mga bro. Ang dami din. Number 4, Honda Beat FI. Meron na itong units sold mga bro na 48,328. So top 3 na tayo mga bro. Ano kaya yung top 1? Top 3 mga bro, Yamaha Mio I 125. Meron na itong 57,012 na unit sold. Grabe, sobrang dami. Number 2 sa ating chart mga bro is Yamaha NMAX scooter. Alam nyo ba yung ganun kadami unit sold? Meron 63,546 mga bro. So ganun kadami ang unit sold ng NMAX version 1 o version 2. At eto na tayo sa top 1 mga bro. Ang top 1 mga bro na best selling pinakamadaming units sold is top 1. Wala nyo ano? Ang top 1 mga bro is Honda Click 125i. Meron itong 121,902 units sold. Grabe, sobrang dami mga bro. At add-on ko lang mga bro, by January to June lang yan mga bro ha, units sold. So total mga bro is, ang total ng units sold from January to June along mga bro is 719,232 units sold. Grabe, sobrang dami. At alam nyo ba mga bro kung anong manufacturer ang pinakamadaming sales? Walang iba kundi ang Honda. Ito ang pinakamaraming sales mga bro. Meron itong 329,540 units sold. So ganon kasikat, ganon katangkilik. Imagine 329,540 yung sold. Pangalawa mga bro is ang Yamaha Philippines. Mayroong 236,125 units sold. Pangatlo mga bro is ang Kawasaki Philippines na mayroong 77,393 units sold. At pang-apat ay ang Suzuki Philippines na mayroong 76,174 units sold mga bro. Kung susumahin by category mga bro, para malaman natin kung anong kategory ang pinakamaraming nabenta is, tingnan natin dito sa chart. Ang pinakamadaming unit na sold by category ay ang walang iba kundi scooters mga bro. A whopping total of 430,194 sold. Grabe, ganun karami ng bumibili ng scooters ngayon. Sikat na sikat talaga ng scooters. Mapa NMAX, Aerox, Honda Click, ganun kadami mga bro. Ang susunod na kategory mga bro is ang business unit. Yun yung mga Barako, Kawasaki, CT125 at TMX. Ang unit sold nito mga bro, ang total niya is 136,115. So grabe dami din for business mga bro. Yun yung ginagamit na pang araw-araw talaga. At ang pangatlong category mga bro is of course Underbone na may total units sold na 120,358. So ang dami din. At saka panghuli is ang street bikes. May units sold na 28,237. Okay. So mga bro, ayun. Yan yung statistic
na inilabas ng MDPP motorcycles na top selling sa ating bansa from January to June. So dito ko na lang end ang video mga bro. As always mga bro, kita-kits sa next upload. Again, this is Bisaya Explorer. Peace out mga bro.